Nanood kami sa trending na movie na to para sa mga bata at ang lupit na palibre pa kami. Samahan nyo kami mga bossing at paano kami nakapalibre. Alright mga bossing, isang episode na naman, isang video na to na mai-share namin dito sa Canada kung paano kayo makakatipid or paano makalibre pagpapanood ng sine with the kids mga boss. So today, pupunta po kami dito sa Cineplex. Cineplex po mga boss, ito yung pinakamarami dito sa Canada din. All over Canada may mga Cineplex. Okay, so ayun, dumating na po tayo dito sa Cineplex St. John. Of course, kasama natin si Marjorie, Xavier at saka si Xander. Hindi po namin napasama si Babing or si Zion kasi medyo masama ang pakiramdam niya. At ito, pumasok na po kami dito sa Cineplex mga boss. And at the same time mga bossing, kasama po namin dito ang Aquino family. Of course, nandito si Bossing. Joseph Aquino. There you go. Oh, ang lupit pang sumayaw. Hey Riley! Hey Caleb, what's up bro? The Golden State Warriors. At tayo na nga, kahit libre tayo dito sa cinema, of course, Pinoy tayo. Maghanap-hanap tayo ng paraan para makagastos. Ayun, bibili of course ng food para may makain sa loob. Popcorn, nachos, hotdog, at kung ano-ano pa. Alright, Pinoy, maguta. Mangitag-itag pamaging makagastos. Pero waragod, papakita ko sa inyo kung paano namin nakuha ang libre itong ticket namin dito sa Cineplex. Ayun, search mo lang dun sa website niya mga boss, Wild Robot. Pipili ka lang ng yun, ito may club membership sila pero ano yan, magastos yan. So ang technique lang dito mga boss, mura pa lang mga ticket ng Cineplex pag Tuesday. So ayun, pinili namin yan. Ayan, 4 kami of course. And then para makalibre pala mga boss, dapat member ka ng Cine. So medyo marami na akong naipon na Cine points. Ayan, pumili ako dyan ng seats mga boss. Ayan, para katabi kami ng Aquino fam. 4 pa po pala kami. So ang amount na sana mababayaran namin is $40+. At nang mai-encode ko yung maisali ko yung Cine points, of course mawawala yan mga yan. Chine-check mo lang yan na i-redeem mo yung Cine points mo mga boss. So ayan, try natin ha. Alright, there you go. Pag na-click na yan, oh, tingnan nyo, 0 na po ang babayaran natin. At dyan po kami na palibre sa cinema na to. Hindi na lugi, diba? Fights kayo eh. Pindot kayo. Pero mo lagi, gasto pa din sa sa pagkain. Dito sa Canada mga boss, pag lumabas ka, pumapatak ang bayarin. Alright. Nakuha na namin yung binili naming popcorn at mga drinks mga boss. Kaso yung hotdog medyo may delay, kaya umuna na lang sila sa loob mga boss. At saka maya-maya nakuha na din yung full school nachos at saka hotdog para meron naman tayong sima-sima sa loob ng sinan. Ayun na nga, natapos na din ang movie mga boss. Of course, hindi tayo magbibideo habang nagmo-movie. Respect tayo dyan, of course. Tapos na namin, sobrang ganda ng movie. Recommendable mga bossing. Ayan, recycle namin yung mga goggles nito, yung shades. Of course, hindi mawala ang picture-picture with the kids. And there you go. Alright. Salamat. Mabuhay ka, Pilipinas!